Sarap ng hangin. Talagang Paskong Pasko na mga kailian. October pa lang pero you can already feel the essence of Christmas. Pasko man lang kakailian nga makorkortan. Binisita ko lang po itong munting palayan namin. Ngayon lang po kasi tayo nakauwi, my dear countrymen. And thanks God kasi kahit paano wala pong naging casualty si Typhoon Maring dito sa mga munting palayan natin. Ayan. Nagdadawa-dawa na sila oh. Ayan. Malapit na tayong mag-ani mga kailan, mga 1 month siguro. Hindi na natin kapasin yan. So ako magtatanim din po ng mga gulay mga kailan. Nakabili po ako ng seedlings na sili. Yun yung itatanim ko. Ayan dyan sa baba. Ayan, simulan na pala ni Tatang oh. Medyo late po kasi akong gumising. Sarap kasing matulog mga kailan kapag katatapos kumain eh. Yan, so puntahan lang po natin si Tatang mga kailan. Nakapagsimula na yung magtanim. Andun na siya. Tutulungan natin siya. Oops! Yan. Yan, dyan tayo magtatanim oh. Yan, sa may tambak na yan. Mas maganda kasi dyan sa part na yan mga kailan kasi ano. May mapagkukunan tayo ng malapit na tubig pag kinakailangan nating diligan. Magtako-tako lang tayo dyan sa kinulong. Yan, so let's go my dear countrymen. Hindi pa pala nakapagtanim si Tatang mga kailan. Naglinis lang siya sa pagkataunan natin. Yan. Diyan daw sa mga tabi-tabi ng talong. Diyan tayo magtatanim. Ang laki ng buko ng talong ni Tatang oh. Yung sa doon oh. Ang haba my dear countrymen. Batuta ni Tatang. Yan. Bali dito tayo magtatanim oh. Yan. So, may mga gilid-gilid. Naglilinis lang pala siya. Lakas ng agos ng tubig ah. Sili. Sa dudwa nga, basta sige na naman. Sa dudwa? Basta ginadayo. Okay. Kuno mabiyag na nga doon. Pag ginadayo mo din po nakasta nga. Kung ati pa nakalit ka, ginadayo. Yung siling haba ito mga kailan. Yung ano, berdeng sili. Sibukan ito. Sigang. Pero no, pataraban, pataraban. Dala, gina po. Demonstrate lang po natin ng konti yung pagtatanim natin mga kailan ano. Bali sabi ni Tatang pagtatabahin na lang namin para hindi tayo masyadong kulangin sa space kasi medyo madami-dami itong seedlings natin no? Yan. So bali dalawa yung lalagay natin dyan. Yan. Tabunan lang natin ng lupa, then kailangan mo siyang i-press mga kailan. Yan. Kailangan natin siyang i-press para po dumikit yung ugat niya sa lupa. Parang nagtatanim din ng pakwan. Yan. Oops. Yan. Yan. Good thing malambot po tong lupa mga kailan. Hindi na natin kailangan gumamit ng ano, panghukay. Yung kamay natin pwede na. Si Tatang yung taga-hukay oh. Kasya kaya niya hanggang doon? Kumalay nga tarata? Pag mulan ta nga ta? Basit samot ti ko, space ta? Wala ba kami, nagito. Kuha na ba? Wala ba pa dahil, basta katog ko lang talikod kaya sa wala ba na. May tanim si Tatang Goyabano. Ayan, Goyabano, maliit pa.
Mikey! Sumama si Mikey oh. Jangan kita ada kota tuku. Kak, buana baru ya, kota tuku. Tatang muna yung magtatanim. Yung double purpose na to. Maglilinis na rin tayo ng tambak natin. No? Ayan. Medyo madami-dami pa yung hindi natin narinisan. Pahinga lang ng konti. Yan, video na lang muna natin si Tatang mga kailan. Tatang Fires. Pagdating ng taniman ng mga hybrid na talong mga kailan, tatanggalin natin tong mga to. Hindi pwedeng may halo sa hybrid. Bawal. Mga anong month magtatanim tang? December? Mga December. Tatanggalin na natin tong mga talong na to. Marami-rami yung matatanggal na talong ni Tatang. Hepan ka. Tukas ute. Ang haba ng talong oh. Tambay din eh. Batuta ni Tatang. At isa mo hybrid nga kumain ito tarong? Sila rin 14. EPN 14. Ayan. Hindi mura tayo. Ganda yung ano, location ng tanim natin kasi hindi tayo magpapagod sa pag-iigib ng tubig, pandilig. Ayan. Dito lang sana. May halon. Puli mo buhay yung mga tanim natin mga dyan. Meron tayong mapagkunan. Double purpose yan, pang ulam sa pambenta na rin. Merienda muna tayo, Tang. Merienda tayo. Yan, merienda muna. Royal kay Tatang. Tang. Haji bar. Then pagkatapos tuloy natin yun. Medyo marami-rami pa yung tatanim natin. Ha? Itong mga palay mo? Direnda ka pa ya? Nakapatitigay na. Tak-tak.
Tips. Oh. Mga aso namin. Ayan. Bayat na. Tips. Dito ka. Oh. Mikey. Sumasama dito sa bukid mga dyan. Inom ka ng coke? Oops, yung camera natin. Wala. Ah! Pagkabagtikin na kasi. Oops, huwag ka dyan. Dito ka. Dito ka. Dito ka, boy. Ano. Oh, daw. Okay. Good boy. Bumagi, kasi lang. Nagatin ng tablakatin. Doon, tingin ka doon. Doon. Problema ngayon mga kailan, medyo ano yata, nasa La Nina yata tayo. Itong mga pananim tatang, yan. Meron ng mga ang tawag dito? Dawa, ang tawag namin dyan. Pero ang dami pang tubig, no? Yan, no? Problema natin dyan, kapag hindi tumigil yung pag-ulan, mahirapan tayo sa pag-aani. Hopefully, hindi tayo masyadong maapektuhan ng La Nina, mga kailan. Kasi hindi rin maganda yung sobra-sobrang tubig. Ayan, tapos na natin linisan mga kailan, oh. Hanggang dun sa may dulo. Ayan, si Tatang naman yung nagtatanim ngayon. Kunti na lang yung natiratang, no? Ayan, ako na muna yung magdidilig para madaling matapos. Kuha nang tayo ng tubig dito. Kailangan natin ulit na i-press siya mga kailan. Yan, press lang natin para dumikit yung ugat niya sa lupa para siguradong mabuhay. Sipsibugok. Ayan, press lang natin ulit. Ayan, kung napapansin nyo, medyo lumulubog pa. So meaning to say, hindi pa talaga siya nakadikit doon sa lupa mga kailan. Yan. Talagang. Ayan, i-harvest na rin po natin itong mga talong natin mga kailan bago tayo umuwi. May pang ulam tayo mamayang gabi. Malalaki kasi. Talong, pang ihaw my dear countrymen. Pang ihaw to.
Ayan, so uwian na, my dear countrymen. So, tapos na po tayo magtanim. Mga around 60 na seedlings yung naitanim natin. Ayan, magkabilaan po yung tinanim na natin. So hopefully mabuhay po sila para kahit paano may mapagkunan tayo, and at the same time pambenta nila tatang, pambili ng mga kailangan nila dun sa bahay. Yung mahirap po kasi yung buhay ngayon mga kailan, kaya kailangan natin maging madiskarte, ano. So ayan, ako po yung magpapaalam na, my dear countrymen. This is your Manong Ilocano. God bless us all, my dear countrymen.